Second river crossing oh. So yun, may nabalahon na truck. Kaya hindi tayo mabante kasi yun yung daan packet, di tayo kakasya sa gilid. Tapos may nabalaho rin na parang naglalaro yan si kuya kayo na malupit yan. So dyan na-stop lang. Kasi ito pa, pinatulungan niya yung kuya. Lupit. Di kami na-inform. No, yun yung OG oh. Tinulungan ng pangat ng truck. Kami hindi.
Nakano na nga ako, nagtatanong na. Saan ang motorcade, madam? Nakailo. Boss? Oh, namigay ng cellphone si boss. Aha.